kanuna inawa iya si penggulalan sa public pantunrakan ng kota ko hindi ariakan asi Bay Fatima aya din so ya labi kuragayan. Naku dia dadu pa yan to si Datu Fai nana kati sa mga rina makarakano langon na ay daw naguso ay now tetang inyo sa sudi wasalam. Bata maswao ai du ai nào ai đâu ai du ai nào ai đâu ai đâu ai nào ai đâu ai nào cơ nung pergi dewa naku di pagi na wakata wai na keinai abe asino au kaun ai know binatang kau sekai Sudi kuau kerawat kena masih sami Saya sangat tahu ne betul na yaurianian ai do ai do kenatan aku kabese Kesuatan umat to ai do koi nabi I know dia kendina tengkaina Akapa maka dengka dia kapiraraga nakiara saigurkan Kadena ni deginai na pendepatan kadin I know lo nu da degenai Ata dia usah magai now ai dula bila bedi pun mata ide kena si ai now ai na de enam anak taman sa umay rai mari nang kade patay so idol inaong pagrigo ay daw ano dia kinakatigiran Hindi ka so ay now ay kapiran di kapiran ta ay now na pernah yung surapin sa social media kama namin kamator dua kan nari ari akai nagia magin deinin label kena ngau poso iraena akataya bile lembe na be pemane ni ma parui amai ngapai gede akai na omine lembe mantau I know dia kendina tekan
siya kini na matai dabiyay sa kapamilya si Bria Petimay di daw namatay ay di daw kuwi ay nabi matay nila na ang puso irain na naidula belabenin pa may hindi na inusuwari akin Pag-uwakan di na mapikairay Pag-ukita kinun I do, I know, I do, I know I do, I know kapag inaw na dito kapag ida oh benakagagawin rapido at mati ka na rin pag-iriko kanumile ay demi labiran na matai diyumiyam Karyak na Fatima, kuminta man Nabapa mana di mapara Obaya dirawatan Aido I know di kuwa every day I do I know I do I know I do I know mana kena mapikir berguaragat tawagina tantaniani Adi dinari dua sadir namuran dina suno akan ai dua ina udina mapapimikira akan Peminta manariak na Fatima Ai di daw na prinsesa Alagi din na nakaudes na kampana Ragnasari na erinawa Ay di daw pag-airi ko Ang inudeto sipay Kay di ederwa o dopa imatay dapat imay Kira lagi I do I know sasagid tayo Nadi na durang ko nadi pagirikaw Bata di melay basa kau biyana Karena udah bermalam Anai di daw kuwi ne Nakipurya malay kanu nakakaararang itang paman nakagiyati akin Sisi biyapay yatimay di do matai diraenam Nadia kendineke ube kararayiti Ai di do
kebenakan kaya mayau sapi ini ape kebebasan ko malarak ni gaya awai di daw ko inay nabi Nari tingin kalay ngai di daw daw agi nataman ko lidiyan ade tarabay to ade do matai na Kaya pagkali nga kung siya sinisang pagkali daw ako saya dapat na forma ng manarirapi ko Ako berpenamili ay naman ako ay kasakadinaranong Ono te kasi sa mirakati ang dimana ay Anadiya to magilima araw na ko Napirisi sadamuni laba-laba kena mau puso akene nakagia-gia ide nade kong batang kapene Nailay bentayeng kuboy misabi kurawa kay may kadipain diyan ay daw ay naw diya ka nakaraong palagi ko buhay na makapagkala ako nakising akin sa kaibinin na miadilan din anak na tiyay biling malarakan wasila na dalawa dupay arona ko mililambay diata duman taon diato ang akin dumakakagiya mapapayagi amalarakan wasiranan dirudupay adi sopagri apenam nasay ibuwasay lamat sarwang bunulaniyo Anapoteri dia mante I know dia kengkarawa Kakagia derodo pa isi kagewa de kaneo Wa inoso pageriko I do I know dena Subrak manunaw Pwede si sagui ay inaele Nami pinedekiji mila sopa mi ay liya mabekati penalimbe Ada kenal yang mimut tayo na Pagili kau saya Saya kaman Ani ramai lang berbandingan kuai Nadeto amage indumay Tao bebo mangke pasamay Kikiyay lalakaw na kulang Away nabiyo Wirsa Ang kaira na mailay Ay dokiya pagpasang ko Sakiya binadarakay Nakiyata na winada Na diya gani na katawan Hantay ay dulwa Tagay na makapit Yarakan Siranan dirudupa
ai đi điều ắt đi bilim inatama nagimagi ay dumay ay di do dia kagaraw kagwa po ang uwiran kasadin sa dalaguro na napapangwaw no tailiran Naginay nila na kunan na rin sa ipunin na Yagasin ako nga nariyaka na Fatima Akating umare Nari kabuaw gatay nakating mili ng binabapamana di may paro Tararaw ko, 50 di matay Ay, pakilikom sa akin Ilay tanong 5 to Narisige ay laboy ay do ay no dia kan karaw wakati gungwaw marigina na ari namay bedo nakihabi biyo bekin dinaribuna sa kagiya peribunan ay didiawariakan po ni Honso mga tumanay tanong saya sa sitio Sabang nasira raw Amay ngabing say emisagi siya sabing santang ubani selani asinigo ulalane I know mata idiena kipotri dia mante ya magede ini Inaray wapinili no sida tukan Naino pa manamanga di mata idapa itimay Pagkita ko nariyak na ay maima Ay di daw ko ay nabi Tato Arya kenapa kebebayaan kau badia keketigeraan Akati di mentai na masamporenakan Ngawo puso ati yang mayatako abudawa na matutong bob Bekuwi kaya sa tao kapatiru ako ronim Ay duay Kagiri kena ay dusenya belag dia kena ketigeran Nai di dewse no di nada de biai lagi rai be apa di nere ibuna ay du ay na udin Sararaw terkano alang na bang siyang nini yung kita kano na ay now ay dawa sir niyo bu Arya ka na ima iim kuha nga ko na kuha nga sa kuha na Kapiyan kaya na kuha nun karang pag bungarang sa YouTube